Ayan. Natanggal. Hello mga loves! Welcome back to my vlog! Ayan, so it's been a while. Kumusta kayo dyan? And so, for today's video mga loves, maggagawa po tayo ng corn dog. Ayan, so, especially sa mga mahilig gumawa ng corn dogs dyan. Ito, swak na swak to sa for snacks or pang negosyo guys. Ayan, so, ituturo ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng corn dog. So, ayan. So, ipapakita ko muna sa inyo guys, mga loves, yung mga ingredients na gagamitin natin. Let's go! Ayan mga loves. So, ito na yung mga ingredients natin. Yung una, we have hotdog, syempre. Ayan. So, what I have right now mga loves is yung sa tender juicy hotdog. Disclaimer pala mga loves, hindi po ito sponsors or hindi pa to sponsor ng kahit anong products na makikita nyo dito. Okay? But tender juicy baka naman. And so, we have tender juicy hotdog. Kahit anong hotdog, mga loves, pwede po. Ayan. So, we have breadcrumbs. Ayan. And we have flour, mga 3/4 na flour. Ayan. So, we have sugar. Sa akin mga loves is I choose brown sugar, but it depends sa inyo kung anong sugar yung gagamitin ninyo. Ayan, so sa akin is brown sugar lang. So mga 3 to 4 tablespoons ng brown sugar. We have salt, mga half or 1 tablespoon na salt. At saka egg, 1 egg. At saka yung milk. Ayan. So we do have, or I have fresh milk mga loves. Ayan, so ito pa yung stick, barbecue stick. Ayan. Kahit anong stick guys, o yung popsicle stick, or kahit yung flat. Pero sa akin, I prefer round stick. Ayan, barbecue stick. At saka yung pang halo natin. Ayan, so yan lang yung mga simple ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng corn dog. Ayan, so ipapakita ko muna sa inyo kung yung step ng kung paano ko sila gagamitin. Okay? So, let's go. Taran mga loves! Ayan. Ituturo ko sa inyo kung paano ko sila gagamitin before ako magluto ng corn dog. So, una, so yung sa corn dog natin guys, so make sure na dry yung gagamitin nating hotdog. Okay? So, why? Because if dry siya, mga loves, is madaling kakapit yung gagawin, mga ingredients dito sa hotdog. So, dapat dry lang talaga yung hotdog na gagamitin natin. Ayan. So, next step mga loves is ikakat natin into half. So, dapat nakakat sila ng half. Ayan. Ayan mga loves. So, nakat na sila. Ayan. So, may nakalimutan pala tayong isa sa pinaka-importanting ingredients mga love. Yan, yung cheese. Okay? Ayan. So, ang gagawin natin sa cheese mga loves is, ayan, so half lang yung kinuha ko. So, ikakat ko lang into pieces din. Tadaan!
Ayan. So, next step mga loves is gagawa na tayo ng mixture nitong ingredients na to. So, una mga loves is yung flour. Yung flour, ilagay natin dito. Yung flour. Next is yung sugar. Next, yung asin. Tapos yung egg natin. Next is yung milk. Yan. Mix lang natin. Mix lang po ng mix hanggang makakreate po tayo ng parang paste-like na mixture. Yan mga loves. So, next step guys is yung sa baso. Okay lang ng baso mga loves. Tapos, ilalagay mo lang yung na-create mo mixture. Ayan mga loves. Ayan. So, ilagay nyo lang siya sa baso. Ayan. So, next mga loves is itutuhog na natin yung hotdog. Ayan. Ayan. At saka lagyan natin ng cheese. Ayan. Dapat pa ganyan mga loves. Taran! Ayan mga loves. Ayan, so nilagay ko lang siya dyan para hindi masayang yung mga natirang mixture natin. So next step mga loves is yung sa baso. Igaganon nyo lang mga loves. Ayan. Ayan. So after nyan, after nyo malagay, lagyan nyo ng breadcrumbs. Natanggal. Ayan. So, make sure na balot talaga sila sa akin. Lagyan ng breadcrumbs. Ayan. Nagugutom na ako. Ayan mga loves. So, nalagyan na sila ng breadcrumbs yung hotdog at saka yung cheese natin. Okay? So, next is lulutuin na natin sila. Mga loves, ito na yung fry pan natin at saka may oil. Ayan guys. So, make sure na mainit talaga yung oil na guys. Okay? So, tip ko pala sa inyo pag kumuha kayo ng stick, pag bumula na siya, it means mainit na talaga siya guys.
Yan, make sure lang mga loves na brown na yung color niya. So it means luto na siya mga loves. Yan. A few minutes later. Ayan mga loves, I'm back. So naluto na sila. Tara. Ayan. So ang ginawa ko mga loves is after ko maluto, so nilagyan ko lang ng sandwich spread. Ayan. Yung mayonnaise. Ayan. So yung extra pala guys, yung tip ko sa inyo, yung may extra naiwan na yung mixture. Lutuin nyo rin siya guys. Ayan. So, ayan, parang parang hot cake. At saka extra bonus, meron tayong mangga. Ayan, so try natin mga loves. Ayan, I'm excited. And sobrang sarap. For yung taste niya guys is yung halong medyo siya maalat pero nangunguna pa rin yung sarap ng yung gatas at saka yung anong tawag doon? Yung sugar, yung brown sugar. Sarap. Ang sarap ng cheese. Tip ko sa inyo guys, yung kung gusto nyo yung malagkit na pagkakaluto, I mean yung pag kinagat mo yung tapos may malagkit na try nyo gumawa ng may Rella's cheese. Ayan. So, I hope mga loves nag-enjoy kayo. And I hope to see you on my next vlog mga loves. Please don't forget to like this video mga loves. Comment if gusto nyo mag-comment. Share nyo na rin joke. And so, please don't forget to like and subscribe sa mga love. And click the notification bell para updated kayo sa ating next video. Okay? See you, bye-bye!